Ayan mga kapotpot, ayan, kasama ko ngayon si Captain Cook. Kumusta kayo dyan mga kapotpot? Ako po si Captain Cook. Ayan, samahan nyo kami at pupunta tayo kina Sir Alex at magluluto tayo ng version namin ng dinakdakan at chicharong bulaklak. Tara! Tara!
Ayan mga kapotpot, kung nagustuhan nyo ang version namin ng dinakdakan at chicharong bulaklak, don't forget to like, subscribe, at syempre hit that notification bell for more updates. At syempre, huwag nyo rin kalimutan na suportahan natin si Captain Cook. Ayan, ilib natin ang description dyan sa baba. Okay, kung nagustuhan nyo to, maraming salamat sa inyo. Bye!